Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, happy Family Day. Maraming salamat po at nagkaroon na naman tayo ng pagkakataon ngayong araw na ito, ano? Mhm. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Mega love shout out. At siyempre sa lahat ng aking mga solid na subscriber, magandang hapon po sa inyong lahat. Oh, di ba? Ay, meron na tayong nanonood. Magandang hapon sa iyo diyan. Comment lang kayo ano bang aray ko. Anong masasabi nyo? Panibagong pangako na naman ba ito? Alright, magandang hapon po bago ang lahat. Pagbati muna sa ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. At mega love shout out din kay Mami Mercy Kalunod. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Kay Richelle Mingaren. Ayan, mega love shout out. May dumadaan sa likod ko. Pambirang buhay na yan. Aha, mega love shout out po. Parang minumulta ako Ay, mega love shout out kay Chitae. Talagang napakasulit nito ni Chitae. Chitae, taga saan ka ba? Taga saan ba ito si Chitae? Sumagot. At siyempre sa lahat ng ating mga solid subscriber, no? Mega love shout out po sa inyong lahat. Sa Kaara Team Plus One, lalong-lalo na sa Kaara. Ayan, mega love shout out po. Kay Ma'am Rosalina, ayan, ang kanyang channel ay Rosalina R. Alright. Ako, umuulan na naman. Rosalina R ang kanyang channel, oh, di ba? Kay Ma'am Analiza, ayan, ang kanyang channel po ay Analiza Mini Vlog. Ay, Master Paul, good morning. Anong latest, Master Paul? Ayan, magandang hapon sa iyo, Master Paul. Ang kanya pong channel ay Paul Donisa Official. Bisitahin niyo po. Ayan. Pag hindi nyo kayang mabusit, yan, mabubuisit kayo. Thumbs up. Kita nyo? Pag hindi kayo mabusit, kayo ang mabubusit. Pag hindi nyo mabusit yan, kayo ang mabubusit. Diba? Ganun lang kasimple. Ika nga. At yan kay Chitae. Nako, lakas ng ulan Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay Master Paul. Aha. Ang kanya pong channel ay Paul Donisa Official. Ayan, kay G Chang Wok. Ang kanila pong channel ay The Anthony Han. Ayan. Ang kanila pong channel ay The Anthony Han. Ayan, magandang voice set. May suna ako bukas. Huwag nyo nang patulan yan. Nako, tawag pansin lang yan. Oo. Tawag pansin lang yan. Alam mo, walang ibang dyan, Masakit man isipin, pero talaga kailangan natin tanggapin yan. Minsan kasi may mga bagay na
ang hirap nating mahirap, anong tawag doon? Mahirap nating pagbigyan, pero pag inisip mo ang iyong damdamin, dagdag stress lang eh. Dagdag stress lang, oh, di ba? Kaya wag nyo nang pansinin ang suna na yan. Ang intindi natin, ang suna ngayon, yung malapit sa ating mga sikmura. Oh, di ba? May nabibili pa ba kayo? 20 pesos ang kilo ng bigas. Grabe ang lakas ng ulan. Dito lang nakikinig ako, oh, di ba? Sige, oh, makinig ka lang. Anong napaparinggan mo ngayon? Ang lakas ng ulan eh. Ako, kawawa yung bubong ko, oh. Grabe, para ng saglit lang, Master Paul, ha. Sahuran ko na muna ng palanggana. Lakas ng ulan. Ah, di ba? Hindi kitang-kita. Ayan na nga. Ano bang tawag nito, no? Sa mga dyan, walang ibang apektado dyan yung kaibigan natin, ano? Pero siyempre, mayroon nga kasabihan. Sabi nga nung kaibigan ko, di ka pa nagkasala, pinatawad na kita. Di ba? Ganun kalupit. Di pa nagkasala, pinatawad na. Ngayon, dito naman tayo sa Suna. Suna 1, Suna 2. Magandang hapon po sa inyong lahat. Di pa ako tapos magbati, ano? Ayan. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Ang kanya pong channel ay The Antonihan. Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ano bang dito na lang tayo, no? Ano bang masasabi nyo sa paparating na Suna? Ayan. Sige, comment kayo dyan. Ayan, comment kayo dyan. Anong masasabi nyo sa paparating na Suna? Bagong pangako or bagong pag-asa? Diba? Tika muna. Ano muna tayo? Panibagong pangako or panibagong pag-asa? Ayan. Tika muna. Ang lakas naman ng ulan. Diba? Yan. Ano natin,
Ipipin ko muna. Anong masasabi nyo dyan? Ba't hindi ko? Ba't walang pin ito? Ayan. Gusto kong anuhin nyo, no? Anong masasabi nyo? Ba't hindi ko mapin? Hindi ko mapin, no? Ay, bayaan mo na yon. Anong masasabi nyo sa paparating na SUNA? Panibagong pangako or panibagong pag-asa? O, di ba? Yun ang ating topic ngayon. May pag-asa pa ba? Or may pag-asa lang sila? Di ba? Oh. Katulad ni Master Paul, parang wala ng pag-asa pero nagkaroon bigla. Nang dumating ang kanyang mami. Ah, di ba? Master Paul. Maliwanag na yata. Wala na yatang ulan. Ang lakas naman ang ulan na yun. Ako, malakas hangin. Mamaya na natin buksan. Di ba? Marami kasing dahilan, ano. Pag tayo ay umasa, masakit eh, masakit ang damdamin pag umasa tayo tapos hindi nangyari yung ating inaasahan. Masakit sa damdamin eh. No? Ang hirap umasa sa walang pag-asa. Ah, di ba? Katulad ng panibago na naman. Anong pinangako niya nung una? Kung anong nararamdaman nyo ay nararamdaman ko rin. O, di ba? Ba't ayaw na? Ayaw na yung yung tawa ko, ayaw na. Sabi niya, kung anong nararamdaman nyo, yun din ang nararamdaman ko. Paano niya nararamdaman yung hindi niya nararamdaman yung pag taas ng presyo ng mga bilihin, Katulad ng ipaparinig ko sa inyo. Gusto kong maano rin kayo. Gusto kong ano nyo itong na ito. Ang hirap paniwalaan Teka lang muna ha. Paparinig ko lang sa inyo kasi sabi niya nga, papalakpak ba kayo? Pagdating ng araw ng SUNA, di ba? Paano kayo papalakpak? Pag ito ang maririnig nyo. Ipakita ko na lang kaya. Hindi kaya ako nito ma-strike. Di ba? Mahirap. WFM. Mamaya. Gusto kong iparinig sa inyo, Magandang alam mo magandang na ito. Doon pa ito sa kabilang istasyon pinapakinggan ko na ito eh. Ang inaasahang magbabantay sa Sid Pailon. control points sa paligid ng batasang pambansa at sa National Capital Region para bigyang seguridad ang ikatlong State of the Nation address ni Grabe 22,621 na policeman. Grabe. Yung pagkain lang kaya nun. Grabe yung bang aasahan natin na panibagong pambubudol sa sa ating sa darating na SUNA. Sipin mo yun, 22,600, grabe Pangulong Marcos Jr. sa Lunes, July 22.
Hindi pa kasama rito ang 1,329 na mga tauhan ng Metro Manila Development Authority. Grabe, 22,200 plus 1,000, 23,000. Grabe ano? Kung siguro ang ano nito, sabihin na natin na ang budget nito sa pagkain, umaga, tanghali, hapunan. Kung ang budget nito is, pagpalagay mo ng 100, 22,000, ang laking pira, no? Napakalaking pira. Pero pakinggan natin para mas malinaw ang kanilang hinimay-himay nila ito. Natutulong sa pagsiguro na magiging maayos ang seguridad at dadaanan ng mga mambabatas at mga magtutungo nga sa naturang zona. 20 milyong piso raw ang inilaan ng Kamara de Representante para nga sa okasyon na ito. Grabe ano, kung pininta nila yung 20 million, nung pininta nila sa 2,000 delegates. O di ba? Mayaman o mahirap ka basta ikaw ay delegado doon sa loob ng Congress. Nakapaloob ka doon sa 2,000 na visitors. Ibig sabihin 10,000 per head. 2,000 plus 22,000, mas marami yung pulis ano kaysa sa delegado. Grabe ano? Pero pag may tawag nito, pag may kaguluhan yung pulis pinakahuling dumarating. Pero dito in advance nila, grabe. Iba talaga pag pangulo, no? Hindi lang naman daw ito para sa pagkain ng mga kagalang-galang ng mga mambabatas at mga panauhin sa naturang pagtitipon, kundi para na rin daw sa ilang pang mga gastusin tulad ng 3 set ng uniforme para sa 2,000 secretariat Wow! employees, mga imbitasyon at giveaways, mga technical equipment, mga bulaklak at dekorasyon, at maging ang pagkain at inumin ng mga magbabantay sa zona. Pati nga din ang pagkain ng mga pulis at mga magbibigay seguridad sa zona. Pasintabi lang po sa nagbibigay katarungan sa 20 million pesos na gastusin na ito. Sa Grabe, pagkain pa lang ng mga pulis at mga tauhan ng MMDA, sa simpleng agahan, tanghalian at hapunan, huwag nang isama ang merienda, halos 12 milyong piso na ang mag-aagasta 12 million! sa pangangatwiran na makatarungan ang 20 million 12 million sa pulis pa lang. Sa 22,000. Wala pa doon yung sa MMDA. Pag yun sa MMDA plus 1,200 sa MMDA, aabutin ng 13. Oh my goodness. Grabe ano. Ipakita ko na lang kaya sa inyo. pesos na gasto sa zonang ito ng Pangulo, lalong nalantad ang katotohanan na higit-higit pa sa 20 million pesos ang magiging gastos dito ng bayan. Pakita ko kaya sa inyo. Pakita ko na lang sa inyo para sigurado tayo. Bahala ng makapiright tayo. Sanay naman tayo dyan. Gusto kong ipakita sa inyo. Hinimay-himay ito ni idol ko ito si Ted Filon. Palagi ko itong doon katabing lamesa doon sa may beer house. Pakinggan nyo na lang. Lalo hong lumalabas ngayon ang katotohanan. Pero sige na nga, hayaan na po natin. Itong sinasabi po na 20 million pesos. Total naman, ito po daw para nga masiguro ang kaligtasan at kaginhawaan ng ating Pangulo, mga kagalang-galang na mga mambabatas at mga umano'y importanteng tao, VIPs na imbitado sa pagtitipon. Pero
ano ba ang maaasahan natin? Ang maaasahan ninyo sa ikatlong sona na ito ni Pangulong Marcos Jr. Maglilitanya ang Pangulo sa mga magagandang nagawa ng gobyerno para sa bayan? Ang patuloy na pagbibigay ng ayuda sa mga mahihirap tulad ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Tupad, Tulong Panghanap Buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program, AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation Program, at maging ang 29 pesos per kilo na bigas sa mga kadiwa. Mawalang Correction po, sorted pylon. Wala pong 20 pesos, 29 pesos na kilo ng bigas sa kadiwa. Sa kadiwa po ay 39. 39 po ang kilo ng bigas. Wala pong 29. Diba? Tuloy natin. galang lang po ha. Ang lahat ng mga ayuda na ito ay subsidiya ng gobyerno. Pero hindi para sa lahat o hindi sa nakararaming Pilipino. Pilim-pilim po yan. Sinabi po ng Pangulo sa kanyang unang sona na the state of the nation is sound. Sa pangalawang sona, the state of the nation is sound and is improving. Sound. Maayos naman daw ang lagay ng bansa at umaayos pa. Ngayong pangatlong sona, ulitin kaya ito ng Pangulo? O baka naman mapakinggan na ng Pangulo ang totoong sound? Ang nakabibinging katotohanan na ang nararamdaman ngayon ng mas nakararaming Pilipino ay ang pataas na presyo ng mga bilihin na siya namang dumadagdag sa naranasang hirap ng mas nakararami sa ating mga kababayan. Ikaw na nanonood at nakikinig ngayon, totoo ba ang pangyayaring ito? Mulat ka ba sa katotohanan? Ayun, di ba? O, di ganda ng tanong natin. Anong masasabi nyo sa paparating na suna? Panibagong pangako or panibagong pag-asa? O, di ba? Parang ano lang, yung tanong niya nga, mulat ka na ba? Sa paparating na suna, ano na naman ang gagawin? Siyempre, pangako. Pangakong napako. Nasaan? Siyempre, magbibida. Si ang bida eh. O, di ba? Kasi lalabas niyan, tayo ang kontrabida. Kasi pinupuna natin siya eh. Ganun lang yan. Sabi nga, sa pelikula, pag walang kontrabida, hindi maganda ang kalalabasan ng pelikula. Diba? Kaya may kontrabida. Natuloy natin. Anong ito? Noong July 24, 2023, sa kanyang ikalawang sona, ito ang sinabi ng Pangulong Marcos Jr. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Sa Lunes, ulitin na naman kaya ng Pangulo ang mga sinabi niyang ito? Gamit lamang ang ibang style ng pananalita? O ang pangangalandakan sa mga numero na nagsasabing bumaba ang inflation rate ng bansa nito lamang buwan ng Hunyo? At Wow. ginagawa po naman ng tama ang mga hakbang para mapababa ang presyo ng mga bilihin? Subalit ito nga ba'y totoong nadarama ng pangkaraniwang mga manggagawa
at pamilyang Pilipino sa ngayon? Hindi. Mariing hindi. Sapagkat sa survey na O, di ba? O, may survey pa siya. Ngayon, ito, actual survey. Kaninang umaga po, ang galunggong ay 290. Oh. Sabi kahapon doon sa Maisog Rally doon sa Liwasang Bonifacio, ang galunggong ay 300. Nagkakamali po sila dahil kanina po ay 290 ang galunggong. Kung halimbawa kayo po ay isang pamilyadong tao, nangungupahan kayo ng bahay. Kayo po ay mayroon 3 anak. 3 anak lang. Magkano ang kilo ng bigas? 62 ang pinaka mababa. 58, 59. Hindi mo na malunok. Hindi mo na malunok pag malamig. Kaya kung ikaw ay nagbabaon, sigurado pagdating mo doon sa trabaho, pagdating mo ng alas 12, ang kakainin mong kanin ay malamig, hindi mo na malunok. Kaya ngayon, ang gagawin mo, mas maraming tubig, konti ang kain. Kasi nga, hindi mo malunok, hindi ka makakain ng diretso, no? Ngayon ay ang kilo ng bigas is 60. Maganda-ganda yun. Gandang klase naman yon. Hindi nga lang maalsa, no? Ngayon, kung kayo ay may 3 anak, sa maghapon, 1 kilong bigas, ano? Tanghalian at hapunan. Labas doon yung almusal at saka merienda sa hapon. Kadalasan iinom na lang ng tubig na malamig para lang makaligtas na sa merienda, no? Iyan ang katotohanan. Tapos yung 1 kilong galunggong 190, ibig sabihin 290. Ibig sabihin nun, hahatiin mo yun sa 2 ulaman. Tanghalian at hapunan. Lumalabas 290 at saka 60, 350. 350, ano? Ang pamasahe mo is 70 balikan. 350 plus 70 lumalabas is 350 at saka 70, di 420. 420 ang araw mo. Ang minimum mo is 635. Magkano na lang natira? 635 minus 450. Kawawa. Diba? Kawawa tayo. Paano na? Kung nangungupahan ka pa ng 3,000 isang buwan, isang bahay. Tapos na ang problema. ginawa ng Pulse Asia nito lamang pong June 17 to 24, 76% ng mga Pilipino ang hindi sumasang-ayon sa mga ginagawa ng gobyerno sa usapin ng pagmahal ng presyo ng mga bilihin. Katunayan, sa naturang survey, lumabas na ang pinakamalaking suliranin ng mga Pilipino na dapat unang lutasin ng gobyerno ay ang patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Sumunod rito ang pagbibigay ng aumento sa sweldo ng mga manggagawa. At ang pangatlong nararapat umanong bigyan solusyon ng pamahalaan ay ang pagbabawas sa antas ng kahirapan ng mga Pilipino. Kahirapan ng mga Pilipino.
paghihirap ng mga Pilipino na matugunan ang basic, ang pangunahing pangangailangan para mabuhay. Ang pagkain. Ibida naman kaya ng Pangulo sa Lunes ang 35 pesos na dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa sa Metro Manila? Siyempre, ibibigay Halagang- talaga yan. Hindi nga kakasya sa 1 kilo man lamang ng pinakamurang bigas sa palengke. Sana po sir, wag na lang. Dahil malinaw na hindi ito sasapat para sa pangunahing pangangailangan man lamang ng isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino. Diba? Sa mismong datos mula sa Philippine Statistics Authority, kailangan ng isang pangkaraniwang pamilyang Pilipino na may 5 miyembro ng 9,550 pesos kada buwan para lamang sa tinatawag nilang basic food. Papaano pa ang renta sa bahay? Tubig, kuryente, pamasahe, damit, matrikula, at pangangailangang pangkalusugan. Papaano na po ang buhay ng mga pamilya ng mga uring manggagawa sa mga regions na ang minimum wage ay mas mababa pa sa Metro Manila, subalit ang antas ng inflation ay mas mataas naman sa Metro Manila. Sa CAR o Cordillera Region, ang minimum wage lamang ay 430 pesos. Sa Region 5, Bicol Region, 395 pesos lamang. Sa Region 6, Western Visayas, 480 pesos. Region 7, Central Visayas, 468 pesos. Region 8, Eastern Visayas, 405 pesos. Region 9, Zamboanga Peninsula, 381 pesos lamang. Region 10, Northern Mindanao, 438 pesos. Region 11, Davao Region, 462 pesos. At sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, tanging 361 pesos lamang ang minimum wage. Nais ko pong bigyan ng diin na ang antas ng inflation sa mga region na aking binanggit ay halos doble o higit pa sa doble ng inflation rate sa Metro Manila. Ni hindi man lang po umabot sa 400 o 500 pesos ang arawang sweldo ng mga manggagawa sa mga rehiyon na ito. Bakit sa Metro Manila ay 645 na ang minimum wage? Kung ang sinasabi ng mga manggagawa dito sa Metro Manila na ito ay kulang pa ang naging dagdag na 35 pesos at kulang pa ang arawang sahod para mabuhay ang mga taga Metro Manila, paano pa kaya sa mga probinsya? Correct. Kaya naman, hindi nakapagtataka na sa pinakahuling survey po naman ng social weather stations, lumabas na 4 sa bawat 10 Pilipino ay nagsasabing sila'y mahirap. Nako po. At 14.2% ng mga pamilyang Pilipino o katumbas ng 3.95 million Filipino families ay nagsasabing sila'y nakaranas ng involuntary hunger o kawalampo ng makakain. Sa hindi may tatangging realidad na poverty
o kahirapan pa rin ang numero unong problema ng Pilipinas. Ang tanging paraan po lamang na magagawa ng mga nahihirapang Pilipino ay ang magtipid. When life gets too serious, Diba? Magtipid daw, ano? Ano kayang tipid ang gagawin? Ano? Paano kayang gagawin ang magtipid? Maigsing kumot. Maghanap ng dagdag na pagkakakitaan. Walang magagawa kung hindi magtiis. At habang namamaluktot sa maiksing kumot, nagtitiis at obligadong magtipid si Juan de la Cruz. Ano pa nga ba? At inilatag na ang red carpet para rampahan ng mga kagalang-galang na mga opisyal ng bayan. Opisyal ng bayan na dadalo sa SONA. Grabe, ano? Red carpet! Mistulang pagtitipon ng mga dinastiya na ang iba sa kanila kung ituring ang gobyerno ay isang Negosyo. family business. Diba? Okasyon na tinagurian ng iba na para bagang fashion show. Family business. Pabidahan sa gara at ganda ng suot. Maniningning na mga palamuti at alahas. Iba ang suot sa sesyon sa umaga at mas elegante ang suot sa hapon. Walang kaproblema sa traffic kasi may mga escort pang diwangwang Wow! sakay ng mga mamahaling SUV. Wow! Sana all! Nawalan na po ng kabuluhan ang probisyon ng ating konstitusyon na nagsasabing public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people and lead modest lives. Ang mga opisyal ng bayan ay dapat maglingkod ng may integridad at magsilbing huwaran, manguna sa pamumuhay ng simple at payak. Ang State of the Nation Address ay joint session ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ito'y senyales ng pagsisimula ng sesyon ng Kongreso. Ang ikatlong sona ng Pangulo sa July 22 ay ang simula ng huling session ng 19th Congress. Third regular session. Ang Kamara de Representante ay binubuo ngayon ng 316 na mga miyembro. At para sa gastusin ng Kamara de Representante ngayong taon, ang kanilang budget ay 28 billion 692 million 977,000 pesos. Grabe! At siguradong tataas pa ang budget ng Kamara sa susunod na taon. 28 Habang ang billion! Senado na mayroong pong Grabe. 24 na mga miyembro ay mayroong 13 billion 8 Grabe, million no? 421,000 na budget ngayong taon. Sa 13.8 billion pesos na iyan, 4.3 billion ang nakalaan sa bagong building ng Senado. Na ang halaga kapag tuluyang natapos nung unay 21 billion pesos lamang daw, na naging 23 billion lamang daw, na ngayon po sinasabi ng DPWH na baka abutin ng 25 to 27 billion pesos. At may balitang baka daw umabot ng
29 billion pesos? Sa antas ng kahirapan ng mga Pilipino na ating pong nabanggit kanina, makatarungan ba ang lalaki ng perang inilalaan ng bayan para sa operasyon pa lamang? Grabe. Puro bilyon, nakakalula. Samantalang yung itinaas sa atin, ano, sa manggagawa, 35 pesos. Yung kanilang pag-uupuan doon, napakalamig na aircon sa opisina, no? Grabe, ano? Bilyon, nakakalulang bilyon. Kung isuporta nila yon sa pambili ng bigas, ano, i-budget nila yon. At ibenta nila kahit tag 10 piso ang kilo. No? Buhay ang magsasaka, buhay ang Pilipino. Aangat ang lahat. Palakpak kay Marcos Jr. Pero siyempre, hindi naman nila nararamdaman yan. Kasi nga, alta sa syudad. Kayong mahirap ay magtiis kayong mahirap. Diba? Nakakalungkot pag ganito ang ating mga pamunuan, ano? Namumuno sa gobyerno. Ang gobyerno laging nandyan. Ang malungkot, yung mga umuupo sa gobyerno. Masakit na katotohanan, no? Na kailangan natin tanggapin. Dahil hindi tayo kauri nila eh. Subukan nyo kayong mga namamasukan dyan. Ito ano, sa mga kapanood. Subukan nyo kayong mga namamasukan dyan. Saan man kayo namamasukan na trabaho. Nasubukan nyo bang isinabay kayo ng amo nyo sa pagkain nyo? Sa kanilang lamisa? Sa pagkain? Nasubukan nyo na ba? Mayroon sigurong iba. Pero kadalasan, hindi. Kasi nga, hindi kayo magkauri. Yan ang masaklap na katotohanan. Kaya ang nangyayari, hindi ko sinasabing, hindi ko sinasabing yung mga negosyante, ganun lahat. Hindi naman lahat. Mayroon naman ganun. Sinasabay talaga yung kanilang mga empleyado sa pagkainan. Minsan, yung amo ang sumasabay sa kainan. Ano? Kawawa tayong Pilipino. Ng 2 kapulungan ng Kongreso? Kailan kaya mauuso ang salitang pagtitipid Diba? sa 2 kapulungan na ito? Kailan kaya mangyayari ang pagtitipid ng gobyerno sa pera ng bayan? Ay oo nga pala. Kongreso din ang tatanggap ng panukalang budget na manggagaling sa Pangulo ng Pilipinas pagkatapos ng kanyang SONA. At Kongreso din ang siyang mag-aaproba nito. Kongreso na siyang nagsingit ng probisyon sa kasalukuyang pong pambansang budget na maaaring pakialaman ng kagawaran ng pananalapi ang pera na pag-aari ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation. Asahan na po natin na magbibilang po na naman ang media kung gaano karaming palakpakan ang mangyayari habang nagtatalumpati sa Lunes ang Pangulo. Kung ilan ang standing ovation. Mapapanood na naman po natin ang abot-taingang ngiti ng mga mambabatas at tinaguriang VIPs kasabay ng kanilang masigabong palakpakan. Palakpakan! Ganyan. Hindi naman po ito ng pagtataka. Dahil kabalintunaan po sa nararanasan na hirap at bighati ng mga uring manggagawa at mga pangkaraniwang Pilipino, wala naman silang pinoproblema sa mahal ng mga bilihin.
wala naman silang alalahanin sa gastusin sa pagpapaospital, maging sa matrikula ng kanilang mga anak, o sa pagkukommute. Komportable ho naman ang kanilang mga buhay. Pero may magagawa pa ba tayo dito? May magagawa ka pa ba dito? Panoorin na lang po ninyo ang kanilang gagawing pagpalakpak. Pero ikaw, papalakpak ka rin ba? Think about it. Ted Filon at DJ Chat. Di ba? Anong masasabi nyo? Papalakpak pa ba kayo? Or iiyak na lang? Grabe ano? Anong masasabi nyo doon? Pag nagkaganon. Alam nyo minsan ang mga politiko ano? Maganda lang pag ikaw ay nakadikit sa kanila. Pag ikaw ay nakadikit sa kanila, malapit sa iyo ang grasya. Yan ang katotohanan diyan. Isipin mo yan, tayo namamasukan, hirap na hirap tayo. Pag pumunta tayo sa grocery, 12% VAT ang bawas sa atin, ano? Ang ibabawas sa atin. Hirap na tayo sa kakatrabaho. Pupunta pa tayo sa grocery. Mabawasan tayo ng 12% VAT. Wala man tayong magawa dahil iyan ay batas. Pero yung mga nakaupo sa atin, walang pakundangan na ginagastos. Yung pera ng ating pinaghirapan, binabawas sa atin. Paano na tayo? Paano ka aasenso? Isipin mo na lang. Ang MMDA araw-araw mag-iikot yung mga kawawang vendors. Pag lumagay ka diyan sa bangkita, hakot lahat yung paninda mo. Anong solusyon na ginagawa? Ang tanging solusyon, ubusin ang paninda nyo pag nandiyan kayo sa bangkita. Ngayon, ang taning. Hindi po taning. Ang tanong. Ayan. Yan ang tanong ko. Sa mga kawani ng MMDA. Ano ang inyong ginagawa na solusyon? Ang tanging nakikita nyo na solusyon ba? Pag wala nang magtinda, maluwag na ang kalsada? Ganon ba yan? Bakit napipilitan magtinda sa bangkita? Yung mga pangkaraniwan nating kababayan, lalong-lalo na yung mga kapatid natin na Islam, ano? Unang-una pa lang sa pwesto, patay ka na. O pa sa pwesto. Pangalawa, marami pang nag-o-orbit. Hindi to biro ha, mga taong gobyerno ito. Mag-iikot, maghihingi ng proteksyon. Ngayon, sige ang panghuli ng MMDA. Hindi ko kino-question dahil ginagawa lang nila ang trabaho nila. Pero anong ginagawa nilang solusyon? Ang ginagawa nilang solusyon, ubusin ang puhunan ng manininda dyan sa bangkita. Para pag naubos, wala nang magtitinda. Wala na silang ginagawa. Malinis ang kalsada. Wala nang manininda. Gutom ang tao. Ngayon, sino ang masaya? Sino ang masaya?
Yung mga kawani na nanghuhuli. Marami silang paghahatian pang uwi sa bahay. Yung mga nahuli. Marami sila paghahatian. Hindi man nila yan kukunin pag surrender ng hapon. Kinabukasan papasok yan ng maaga, mag-uunahan. Pag-aagawan. Ano? Mali ako? Tama ako? O may tama na lang? Sige. Sumagot. Yung mga taga-MMDA dito. Marami pa naman akong kaibigan niya sa MMDA. Pambihirang buhay na yan. Yung kaibigan ko. Medyo may katungkulan na dyan. Saan ka na? Kaibigan, saan ka ba na-assign ngayon? Dati hippie ng ano yun eh. Ng Katipunan eh. Hippie yan doon sa may ano. Sa ilalim ang opisina nila ng ano. Sa ilalim ng Aurora. Buong Katipunan hanggang ano ang hawak nila no. Tapos napunta ng EDSA Cubao. Hindi ko na alam kung nasaan ngayon. Baka nasa Baclaran na. Ay, shout out sa iyo, sa kaibigan ko dyan. Ay, Master Paul, magandang hapon na. Nakakasakit, ano, yung mga pangyayari sa atin sa pang-araw-araw, ano. Lalong-lalo na yung mga kapatid natin dyan na Muslim. Islam pala. Islam. Ang tanging solusyon na nakikita ng MMDA, ubusin ang mga manininda. Ubusin ang puhunan. Para pag naubos na, hindi na sila magtitinda. Walang solusyon. Anong solusyon? Walang solusyon kung hindi ang solusyon. Ang tanging solusyon, ubusin ang paninda nyo. Kasi pag wala nang nagtitinda dyan sa bangkita, hindi kayo bibigyan ng pwesto dyan. Kasi pag wala nang nagtitinda dyan sa bangkita, wala na silang paghahatian dyan pag dating ng hapon. Yung mga taga-LTO, yung nakapwesto dyan sa expressway, papasok ng expressway pala. Pag birthday ni Hepe, magkakaroon ng inspeksyon papasok ng expressway. Pag ikaw ay may violation, huli ka. Okay. Siyempre, may violation ka eh. Dapat lang, di ba? Dahil may violation ka, hulihin ka. Ang problema, hindi ka naman huhulihin eh. Huhuldapin ka. Nakinig kayo ha. Kilala ko kung sino kayo dyan. Diba? Sabagay, ito maliit lang ito eh, yung mga pangkaraniwan na ano, mga pulis. Maliit lang ito eh, yung mga kutungan ka ng mga pulis, kutungan ka ng MMDA. Maliit lang yan. Pero yung datos na napakinggan nyo, kung nakinig kayo. Pagkain ng mga delegado sa Kongreso, 20 million. Grabe ano? 2,000 delegado sa nagkakahalagang 20 million pesos. Alam nyo, namimigay kami dito nung araw, nung marami pa akong namimigay kami dito ng bigas. Dito sa amin. Dito sa nasasakupan ko. Kwentuhan ko lang kayo ng konting bigyan ko kayo ng konting Sa 20 kaban,
sa tigda 2 kilo, halos mabibigyan namin lahat dito ang ano, dito sa komunidad namin. Sa 20 kaban, tigda 2 kilo yan, ano? Halos mabigyan namin lahat yan dito. Dito sa komunidad. Lalo na kung ano, lalo na kung kasi per family. Sa 20 kaban, magkano lang nung araw ang ano? Makakabili kami nung panahon ni Pangulong Duterte, makakabili kami ng 950 ang isang kaban. Yung 25 kilos, 950. Yung 25 kilos sa makatuwid, 12 kilos yun, may matitirang kalahati sa tigda 2 kilo. 12 balot sa 25 kilos. Kaya ang kalalabasan pag 50 kilos is 25 na balot. 25 na balot. Sa 10, sa 25, mayroon tayong 25 times 10. 250, ano? Tama, 250. O, di ba? Sa 20 kaban, halos mabigyan namin lahat tigda 2 kilo. 20 kaban, mabigyan namin lahat. Ibig sabihin, pati yung mga anak, yung pamilya, kasi per family, mabibigyan namin lahat. Walang makakaligtaan. Baka tiga 4 na kilo pa. Yung 20 million doon sa Kongreso, 20 million, 2,000 katao. Kung bibilangin mo, 10,000 ang isa. Sa 10,000 bawat isa, makabili ka ng 10 25 kilos sa tig 1,000. Sa tig 1,000 ang bigas. Pupunta ka doon sa ano bang Dynacity? Dynacity ba 'yon? Yung bilihan ng bigas. Makakabili ka doon 1,000 25 kilos. Yung 10,000, makakabili ka ng 10 kaban. Isang tao lang 'yon, pagkain ng isang tao 'yon. Bibili ka ngayon ng hahati-hatiin mo ngayon 'yon sa 10 kaban. Mayroon kang 50 kilos sa 10, 25. 'Di ba? Marami kang mapapakain, ano? Marami kang mapakain. Sa tigda 2 kilo, nabusog mo sila sa maghapon. Mga walang hiya talaga, no? Itinawid mo sila sa gutom sa buong maghapon. Sa 2 kilong bigas. Samantalang kayo, oras lang, 10,000 sinunog nyo. Diba? Ngayon, anong masasabi nyo? Papalakpak ba kayo? Sige, palakpakan tayo. Palakpakan. Pag hindi kayo nagpalakpak dyan sa loob, wala kayong pagkain. Kaya yung media naman ikakalat, wow, ang ganda ng mga pangako ng Pangulo. Dami. Dahil busog eh. Busog ang media. Busog na busog. Masakit sa damdamin, ano? Mahirap tanggapin na yung mga nakaupo na dito sa atin sa gobyerno, napakahirap. Wala, pikit mata ka na lang.
Pag sinabihan mo naman yan sila, kasalanan ko ba na mahirap kayo? Kasalanan ba namin na naghihirap kayo? Tayo pang may kasalanan, di ba? Kaya nga tayo palagi. Palagi tayong talo. Oh. Tanungin mo yan, bakit ganun kalaki ang budget? Nakakaya sa mga delegado natin, mga ano yan, mga foreign delegate. No? Nakakahiya ba kung tanggapin natin na mahirap talaga tayong mga Pilipino? Kailangan nating magtipid para sa bayan? Nakakahiya ba yon? Sabi kasi pag mga alta sa syudad, hindi po pwedeng hindi bongga. Kaya walang ibang makakaintindi sa atin kung hindi ang presidenteng nanggaling din sa hirap. No? Yung nakakaintindi sa mahirap. Ganon talaga ang buhay. Wader lang, sabi ni Hirap. O, di ba? Wader. Di, napatalsik siya. Ay, maraming salamat sa inyo at umabot na naman kayo sa dulo ng aking video, no? Masaya ba kayo sa topic natin ngayon? Bukas, ano naman topic natin? Dahil suna na. Suna. Oh. Bago magsuna, suno muna. Sige. Master Paul, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta, no? Ayan, lalong-lalo na kay Mami Mercy Calonod. Maraming salamat po. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Ayan. Kay Paul Donisa Official, kay Miss Nani Sanchez. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sinamahan niyo ako ngayong hapon. No? Maging masaya lang tayo, ano man ang ating nararating, ano man ang ating nararanasan. Ano? Kaya maraming salamat po sa lahat ng aking solid na subscriber. Mapagpalang araw po at mapagpalang gabi, mapagpalang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po.